Muling nagbigay ng update sa balita ang Pangasinan in Action lingguhang talakayan sa Kapitolyo. Naging usapin sa ikatlong edisyon ng mga programa ng Provincial Social Welfare and Development Office na nakatutok sa pagpapaganda ng kabuhayan ng mga Pangasinense. Resource Speaker si Provincial Social Welfare and Development Office Chief Emilio Samson. Kasama rin ang board member ng 5th District na si Rosary Gracia Chinky Perez Tababa na itinalaga bilang bagong committee chairperson on social services of the Sangguniang Panlalawigan. Ayon kay PSWDO Chief Samson, ginawaran ng Philippine Commission on Women ang probinsya ng Pangasinan ng Gender and Development Local Learning Hub Award dahil sa patuloy nitong pagbibigay suporta sa programang Gender and Development. Last March, pinarangalan po ang ating probinsya ng Pangasinan dahil po sa programa natin on Women and Children or GAD. No? Binigyan po ang parangal ng ating Pangasinan Crisis Intervention Center na ito po yung nagkikater ng mga women and victims of violence against women and children. So, isa po tayo sa mga 7 probinsya na bayan out of 54 na binigyan ng parangal. Taong 2006 nang buksan ang Pangasinan Crisis Intervention Center o PCIC. Pinaganda ito noong March 2014 sa panahon ni dating Governor Amado T. Espino Jr. para mas mapalaki at maging kapaki-pakinabang. Nakatutok ito sa mga issue tungkol sa violence against women and their children. Dagdag pa ni board member Tababa na nakahanda ang Sangguniang Panlalawigan na magbigay ng suporta sa mga programang magpapaganda sa kabuhayan ng mga Pangasinense. Bilang chairman ng committee na ito, kagabay po ako ng PSWDO at ng ating mahal na Governor Amado Pogi Espino in terms of legislation. So, actually, last Monday lang po kami natapos na nagkaroon ng mga committees with this last session. Ibinahagi rin ni PSWDO Chief ang kanilang suporta sa mga persons with disabilities kung saan binibigyan sila ng pagkakataong makasali sa sports. Sa katunayan, nitong Mayo sa ginanap na Philippine Sports Association for the Differently Abled o PhilSPADA Paralympic Games, nag-uwi ang mga malalarong PWDs mula sa Pangasinan ng 24 na gold, 12 silver at 14 na bronze na medalya. Ito po yung ginanap sa Bulacan noong last week of May 23 to the end of May 31. So, iba't ibang events po yun. So, fortunate po tayo na we garnered the second overall. Plano namang maglunsad ng PSWDO ng 5-day sign language training para sa mga PWDs. Subaybayan naman ang mga susunod na kabanata ng Pangasinan in Action lingguhang talakayan sa Kapitolyo para sa maiinit na updates na hatid sa inyo ng Provincial Information Office. Para sa Capital News TV, Edward Quinto.